Pakalagi pa di makelak anasayaat tarigagay ni inang ko managayan. Isunang arakop ng tetibiyag anagasar natibkelat taurayadot naglabasan na arigat. Nagsaem lang nga panunuten daytoy marikrik na naglidayen. Inang ko ng padakel kanyan masapul kangem awanen napukawen. Nagdagsen daytoy riknag inang ko si kapakail iliwak lumlumda ang to'y pusok pakalagipag lang amin inang ko si katinag birbiruken. Naglabasen iti panawen adon si Mang Bayen arig na kuman siyak tatan mang taraken. Lip ay ti abagat inang ko si ka iinak laglagi pa no kumalang ket mabalin maisubli iti amin gundaway ko inang inarakapan. Ajay maudi nga bilin mo iyara sa asmo manan. Nagdagsen daytoy riknag inang ko si kapakail iliwak lumlumda ang to'y puso pakalagipak lang amin inang ko si katinag birbirukan. Nagdagsen daytoy riknag inang ko si kapakail iliwat lumlumda ang to'y puso pakalagipak lang amin inang ko si katinag birbirukan. Undaway ko inang inak rakapen ajay maudi nga bilin mo